So, yung na-envision namin for the film, and it's a traditional legal horror movie, pero we made sure na meron kayong ibang makikita doon sa ginawa namin. So, yung tradisyon ng paggawa ng legal ng mga nakakatakot at magandang horror na pelikula, feeling ko naman ay naitawid namin. So, na-expect ako na makita yung lahat yung pelikula this coming November 27. Ayan po. Thank you, Direk. At kitang-kita naman sa bagong trailer. Di ba? Dalawang trailer. May bagong trailer ang Mamalarang na Aries na ano na po si Mamalarang. Hindi sa bading nga, Mamalarang. Mamalarang. Di ba? Anyway, alamin naman natin yung role ni Makoy dito at yung experience mo doing this. Hello po, good afternoon po sa inyo lahat, sa mga vloggers pa reporters, sa press po po sa inyo, sa oras. At ako po si Makoy De Leon at kumano po ako bilang Reds sa The Ares po. Ako po yung isang dating probinsyano na siya din probinsyano dati. Kaya ako nagmulat sa kanya sa syudad at siya yung nakasama ko sa lahat ng kakataon din. Pagka kailangan niya ako bigla na lang nandun, bigla, darating na lang bigla. Ako yun, tagapagkatol na rin. Experience ko sa The Ares, sobrang lucky, swerte ko. Kasi makasama ko lang po si Miss Maricel, si Sunshine, si Janella, si Derek. Isa na rin silang experienceado na po. Ako ay isang pagol lang din. Kaya swerte ko. Kahit papasalamat ako na sa Diyos din. Siyempre sa Regan na na-consider po nila ako. Kaya experience na to, hindi ko makakalimutan buong buhay. Miss Janella. Hi, good evening. Ako dito si Gia. Ako yung pamangkin ni Miss Maricel Soriano. And, Miss Maricel Soriano. Hindi, si Auntie Luna, siya yung auntie ko. So, si Auntie Luna gusto niya ipasa sa akin yung, kasi mambabarang siya. So, gusto niya ipasa sa akin yung powers ko. Ako, taga-probinsya ko, lumaki ako sa kanya. Siya talaga yung kasama ko my entire life. Kasi yung mom ko, nasa Barcelona. So, si Miss Barcelona. So, ayun po, hindi ko po alam na gusto na niya pala ipasa sa akin yung powers niya. Kaya The Ares yung title. Kumusta naman po yung pagtrabaho mo? Isang siya yung sila nila ko at yung experience mo doon with the film? Working with all of them is really nice. Si Tita Sunshine, naka-work ko na sa Oh My G. Tapos si Direk first time. Si Makoy, Be Careful With My Heart. It's really nice working with them again. And of course, Miss Mary. It's such a pleasure working with her. At first, I told her sobrang na-stars ako sa kanya. And then, sabi niya sa akin, huwag ka ma-starstruck. Kailangan, kailangan may sarili kang ano tawag ka? Basta sabi niya, may sarili kang ano. Yun yung sinabi niya. So, ayun, naging comfortable na ako sa set with her. And she's really nice. And working with Direk then, he's very, I actually really enjoyed working with Direk Frasco. He's very, hindi ka matatakot sa kanya. He's really gonna explain the scene sa'yo. Sasabihin niya sa'yo yung gusto niyang makuha sa eksena and magiging comfortable ka lang din talaga sa presence niya. Ayun. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako naman dito si Carmen. Ako yung nanay ni Janella dito, ni Gia. Isa akong OFW, and then all of a sudden I decide to go back to the Philippines to take care of my daughter. And doon na nagsimula ang dilema ko kay Auntie Luna at dilema niya sa akin kasi ayaw niya yun dahil gusto niya mas sarili niya lang ang aking anak. So, ganon. And of course, working with them is always an honor naman with Ate Mary. Yung last time na nakatrabaho ko siya doon sa Inang Yaya, kakapanganak ko lang doon sa yung sa bunso ko that time, Ate Mary. And with Janella sa Oh My G, maganda rin naman yung experience ko, napakabait at napakagaling na artista, napakagandang bata pa. And with Direk Frasco, nag-work na tayo direct sa MMK Ipaglaban Mo. And with si Makoy, I think this is the first time. Oo.
always parang nakakatuwa kasi happy set na kami at napakababait at professional po ng lahat. Thank you, Sharon. Yes, Miss Mary. Antiluda. Ito kasi, piniprepare ko sa Janella na i-offer ko kasi siya sa Sanluda. Doon ko siya i-offer. So, naiinip na ang lahat sa pag-offer ko sa kanya. Kaya, ako yung binabagsak at nagsisi. Ngayon, dito kasi nung bata ako, yung younger days namin dito, umibig si Luna. Pero niloko siya. So, ang ginawa niya, kinandihan niya yun. Kaya makikita niya sa part na yun, pinatay niya yung lalaki. Ngayon, nagkaroon sila ng usapan ni Carmen na hindi niya nagagawin original, itigil na siya. Nagbigay siya ng commitment, parang gano'n. Hindi na nagagawin kung ginagawa pa rin. Doon, tapos doon niya nalaman na ina-offer mo siya sa lahat ng mga nag-iintay. Kaya, yun ang dilemma ko naman kung paano ngayon. Huli na isang beses na hubig na ang bumo, kaya doon ako nagalit, na-hysterical ako. There's more to that. Ito lang si Mary, di ba? Pero ito yung mapapanood ng marami sa Siyempre, iba ko yung kwento sa napapanoodin ko. Kaya panoorin mo ninyo ko. Kumusta naman yung award, Makoy, Janella, and of course, Sunshine after long time? Si Makoy, yung wala ng trabaho, di ba? Si Janella din. Pero kami ni Shine matagal na si Direk, ngayon lang din kami nagkatrabaho. Kaya excited ako. Dahil yung kwento ni Direk sa akin, 7 years old lang siya nung naliligo siya. Wiwi na si Ate Mary. Naliligo siya. Wiwi na ako. Yun ang recollection ni Direk sa akin. 7 years old pa lang siya noon. Hindi ko makatok sa bahay. Makatok sa bahay ng mama ni Pasco, bilang ka dyan. At ang kita niya mo, wiwi na. Yun na aming ano ni Direk. Pero kami joke namin. Okay, thank you. Good evening. My name is Joseph Artelano Picorda. My questions are from Ms. JANELLA S. After doing this movie, are you now afraid that a mambabarang might suddenly appear to you? In what areas in your house or in other locations other than your house are you now ever so watchful that a mambabarang might appear? And how would you handle that if it happened in real life? A wish, a mambabarang. Dami na po. Isa lang mo. Relax ka lang. Relax ka lang. Okay. Kanina pa nga lang pagbaba ko, nagulat na ako doon, napasigaw ako. I didn't know she was there. Actually, nung nauna ko nakita yung costume ng mga babae, yung look ni Mamalarang, natakot talaga ako. And actually, it really haunts you, yung itsura niya. Kasi talagang, matatakotin kasi talaga ako. So, na-imagine, na-imagine ko na talaga siya minsan pag nasa bahay ako. Hindi ko pa naman siya napanaginipan, so okay na. While doing this movie, were you reminded of any horror movies that you got to watch growing up? Did it bring back any memories or even snippets of horror movies you saw in HBO or any channel or did you reminisce or remember any of those movies? Actually, no, kasi she has her own look eh. May sarili siyang itsura, parang hindi siya ginaya sa ibang mga horror movies. So, wala akong naalalang specific movie. Basta takot lang talaga ako sa kanya. Is this the first time you heard of a mambabarang? Yung parang looking back, may mambabarang pala. Meron tayong sariling version of which. Is this the first time you learned about what a mambabarang is? Actually, before pa, I've known about mambabarang. Mambabarang is a woman who practices sorcery or black magic. Pero ang hindi ko alam is iba pa pala yung mamalarang sa mambabarang. Mamalarang, yun yung parang head na evil spirit. Tama ba? Yung mamalarang. Yun yung talagang nangunguha ng yung nananakit. Yun yung mamalarang. So, yeah. Due to Netflix, streaming services, HBO,
we're all exposed to different kind of horror movies from closure, like sobrang from gore, splatter to even horror, sobrang borderline, almost evil. So, doing this movie, were you aware that some people probably compare it with horror movies in the past? So, what is your message to discerning horror fans, horror viewers, that they should watch this movie when it comes out? And what are the reasons why they should watch it? Actually, pinag-uusapan namin yun ni Direk nung una, na parang paano namin gagawing iba tong movie na to sa lahat ng horror movies na lumabas, lalo na Regal is very good at horror movies. So, Direk, you wanna answer the question? I think yung movie kasi may conscious effort talaga when we were making it. We were gunning for MMFF talaga. So, in terms of tone, mabilis siya, very straightforward yung kwento. Pero we made sure na yung scares niya kahit paano is something different. Even yung look ng Mamalarang, yung effort namin doon na sabi ko, I wanted it to look something based on yung look ng mga Filipiniana. Very Pinoy sana siya na pag nakita mo yung outline pa lang nung Mamalarang. Nakakatakot siya kasi close to home. Kumbaga hindi siya mukhang multo ng foreign movie or ng isang Hollywood horror movie. I wanted it na magmukhang Pinoy talaga. So, na-achieve naman namin feeling ko yung look. Kasi talagang nung nagte-test shoot kami dun sa costume pa lang, may creepy factor na kagad kapag familiar siya, di ba, sa mga Pinoy. Kapag familiar ng isang bagay, yung di ba pag nakakita ka ng mga lumang retrato ng mga Pilipina na mahaba yung damit, mahaba yung buhok, nakakatakot siya. Ini-imagine mo kung may bultong ka nito, nakakatakot siya. So, ganun yung pinanggalingan namin. So, yung movie is we paid homage to most of the Regal movies na talagang horror yung atake. So, pag naparod nyo siya, nandun yung tatak Regal, pero at the same time, may bago rin, kumbaga, I made sure na may bago silang makikita yung mga manonood na hindi siya mabagal, saktong-sakto lang yung pacing niya. Tapos even yung sound design and scoring nung nabuo na siya, sobrang happy kami dun sa kinalabasan. Even some of the jurors from the MMFF, they were messaging me sa FB na yun, maganda yung pelikula na gustuhan namin. Sayang lang hindi nakapasok, pero at least happy kami dahil alam namin na maganda yung feedback nila sa pelikula namin. Thank you for answering. Good evening po. I'm Maria from Inside Manila. So my question goes to Ate. So, yung mambabarang as we know it is part of the Filipino culture. Sorry. Directed. It's part of the Filipino culture. So how did you anchor the mambabarang in the areas and the mambabarang in our Filipino culture? Siyempre si naman yung Gina kasi when they wrote the story, mas alam nila yung mythology ng mambabarang. Actually ako nagulat na ganun pala siya. Akala ko kasi mambabarang saka yung mga makukulam, akala ko medyo hawig yung ginagawa nila. Yung pala, mas malala yung ginagawa ng mga mambabarang. They can be more vicious and they can kill talaga. Kung baka ganun kalala yung pwede nilang gawin. So, in-anchor namin siya ng konti dun sa yung mga info na nakuha namin. Kasi when they did the research, parang we made sure na more or less factual siya, tapos medyo totoo. Kaso may borderline kasi na ayaw mong lampasan dahil syempre hindi ka na makadelve masyado dun sa totoo kasi may konting takot ka. May konting takot ka, even the writer na masyadong laliman pa siya. So, even yung movie, grounded siya, pero at the same time, may mga cinematic license kami ginawa. Kasi in real life, hindi naman lahat ng mababarang ay masama. Kumbaga, may mga pinapractice na yung craft na yon, pero kumbaga ayaw ko naman mabuti na bad light yung iba rin na hindi naman ganun yung ginagawa. Kumbaga, conscious lang kami na for this story, nagkataon lang na itong grupo na to, yun, ganun yung kanilang mission doon sa pelikula na i-transfer yung kapangyarihan doon sa future generation. Kaso syempre, nandun yung conflict kasi papayag ba yung nanay na makuha ng anak niya yung isang bagay na sa tingin niya ay masama at hindi dapat
kumbaga hindi dapat in-entertain pa rin po siya. Kaya po kayo nag-research about mambabarang? Nag-reverse po ba kayo or through internet? Ako hindi masyado. Kumbaga mas sinayaan ko na dun sa creative side yung details about the mambabarang. O nagtatanong na lang ako sa kanila kung halimbawa, I'm going to do this, tama po ba to? Makatotohanan po ba to? So, they give feedback lang. Pero personally, hindi talaga ako masyadong tawag dito, nag-dive into it kasi yun yung medyo tricky part sa horror eh. Kailangan medyo may distansya ka. So, mas nakafocus ako dun sa execution ng pelikula. Kasi when they offered the movie, buo na yung script. Kung baka matagal na yata nila nagawa yung script eh. And then, natutulog lang. And then, they saw an opportunity to do it. They offered it to me. So, yun. Kung baka buo na siya, hindi na ako masyadong lumalim kasi, ayun, parang dumistansya lang ako para hindi masyadong tawag dito. Hindi mo siya nauwi sa bahay. Kung baka on the set lang, yan, sa trabaho lang talaga. Thank you po. Thank you, thank you.